Mula dito sa San Vicente, Pamplona, Camarines Sur. Andito tayo para sa isa't isa. Oh, oh. Andito tayo para sa isa't isa. Oh, oh. Para sa isa't isa. Dahil 40 days before Christmas na lang, tuloy-tuloy pa rin ang paghatin natin ng kakaibang saya at sorpresa dito lamang sa Pamplona, Camarines Sur. Pero bago ang lahat, ako muna si Gistoli Lancero, Kuya Bibs, your mama's boy vlogger ng Camarines Sur. Sa ngayon, ako muna makakasama nyo bilang maging love ambassador ng JFS Petals and Services. Because we don't just create, we captivate. Kung sa mga nakarang araw ay punintahan natin yung iba't ibang panig ng Bicolandia para maghatid ng kakaibang sorpresa. Ngayon naman nandito tayo sa Pamplona, Camarines Sur para sorpresahin si Nanay Elisa na nagdiriwan ng kanyang kaarawan. Pero bago ang lahat, tingnan na muna natin ang mga nihandang sorpresa sa car truck surprise ng kanyang mga mahal sa buhay. Meron tayong fruit basket, meron tayong customized cake, may bubble balloon na may happy 73rd birthday Puma, at meron tayong fresh flower bouquet from JFS Petals and Services na may laman ng 20,000 pesos. For our social media account, please do follow us on Facebook, Instagram, and YouTube at JFS Petals and Services. And to promote my own social media account, please follow me on Facebook, Instagram, and subscribe to my YouTube channel, Gistoli Lancero. Kahit ano pang hinihintay nyo, samahan nyo kami dito lamang sa Pamplona para sorpresahin si Nanay Elisa. Let's go! Nandito na po kami sa area para pa-surprise po si Nanay Elisa po dito po sa Pamplona. So, tara, samahan niyo po kami. Aray po, maray na hapon. Maray na aga po. Ay, hello po. Si Nanay Elisa po. Ay, hello po. Nay, ali po kami ma'am sa online, online credit loan po. Ali po kami sa online credit loan. Beloy Daso po. Pinaligdi po kami sa Noli. Aki mo po si Sir Noli po ata. Opo. Mukha po mo po, iyo po. Ano po? May utang po kaya sa mga Sir Noli po. Ha? May utang po sa loan. Ano po, umabot po ba yun? Sabi na po, paligyan na lang daw po kami sa Pamplona. Paligyan na lang daw po kami sa Pamplona. Paligyan na lang po magsingil. Nasa Japan po ata siya. Nasa Japan po siya. Tapos may utang. Nag-loan po kayo sa mga online. Online po kayo nag-utang. Tapos, Sabi da po, singilo na lang da po si lola niya da po. Ika po si Mang Elisa. sisay mabayad. Sa ika da po, sabi po sa muya. Ang sabi po sa muya. 5 bulan na po kayo Mang Day nakakabayad si Sir Ano yung Noli. sinasabi mo? Iyo po. Iyo po. Paano daw po yan ma'am? Si resibo ma'am. Nasa may ano ma'am? Nasa yun si resibo po. Sorry. Iyo po. Iyo nay. May resibo po duman nay. Mapapicture po kami nay. ang resibo duman sa Mapapirma po kami sa resibo nay para maaraman po nay. Naigwa po sa mga binayaran dati. Tapos may 5 bulan po siya ma'am na balance. Iyo po nay. Sisay ang sisingilon mo. Iyo po. Iyo po. Nasa 12,000 po ito gawos ma'am. 12,000 po. Sisingilon mo. Iyo po. Sabi po kay ma'am ni Sir Noli. Hindi ko maintindihan. Hindi ko yan i-araw. Iyo po. Dahil po ma'am sa inyo nagsabi. O dahil po sa inyo sinabihan Sir Noli. Ay, iyo po. Pinaligdi po kaya kami San Vicente po. Sa inyo talanda po kang elementary school. yun na ni. Ayun na po yun eh, si nanay. O daman po kayong sinanda picture. Basta po da. Iyo da po. Ito yung anoon. Singilon da po si Nanay Elisa. Igwa po yung Wala mambayan man na. Ayaw man ako.
Mayo man sinuli sa kong kasali na araw kaya. Ibahan mo na lang, sir, sa barangay Sige. hall. Sige, ibahan mo na lang sa barangay hall. Sige po, Nay. Paano daw, Nay? Ali pa po kami ng Nining Naga. Pinaligdi po kami sa Inoli dahil ginala po magsingil. Paano daw po yun, Nay? Mayo sinuling magchat sinuli mayo sa kong kasabi talaga. Sige po, Nay. Iba na lang po kamo, Nay. Mapapirma na lang po kami sa resibo. Masayin ako. Sige mo lang po, mapapirma na po kami sa resibo. Kaya ako mapirma lang. Dahil mo sa kong sabi sinuli. Iba na, Nay. Dahil hindi mo malaman. Basahan mo lang. Basahan mo lang. Pero Basahan mo, Nay. dahil ko mapirma. Sige, Nay. Pit. Dahil ko mapirma. Tapos sinuli mayo man sinabi sa kong Ay, kuda po sinabi po sa imo, Nay. Mayo. Sige po. Sige na, Nay. Mapaano lang po kami. Primero sila sinuli mayo sa kong sinasabing araw kaiyan. Sige na lang po, sige na lang po, Nay. Paano ko lang po, Nay, si resibo? Ayun po, Nay. Digin na lang po, Nay. Digin na lang po kami, Nay. Ayun na nga, digin na lang po, Nay. Igdi ka na sa baba. Ayun po, Nay. Nay, yan po, digin na lang yung resibo. Ayun, Nay. Pero, Nay, masingil po kami 12,000. Kasi sa sir akong 12,000. Mayo nga niya ako daw. Ayun po, asya na lang po. Sige na, digin na lang po, Nay. Apo. May. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Happy birthday! Sorry na po, Nay. Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nan, once again, happy birthday po. Di na po ako nakataram. Salamat sa... Iyo po, Nay. Pasensya na sa sinabi ko na mayo ako. Iyo po, okay man lang po, Nay. Iparapakol pati ako ni Nanay kasi bago. Una na isang pambayad. Ayo, okay lang po, Nanay. Ini po, Nay, libre po. Ali po sa mga mahal din po sa ano po. Na nagpunta po sa mga Inoli. Nay, tanggap po nindo po, ma'am. Igo po kami, ma'am, fruit basket. May customized cake po kami na igo po kami bubble balloon. Na happy 73rd birthday. 73rd birthday niyo po pa rin, ma'am. Karang taon na kamo, Nay? 73 pa lang siringo niya. Wow, may 73 ka mo, Nay. Daya alata, garo si Nanay 72. Garo si Nanay 72, dahil ko alat ang 73. And Nanay, siyempre dahil makukumpleto ang sarong may birthday na queen kang pamilya kung dahil siya makakatanggap ni Press Love. Tanggap. Hindi po ka mo, Nay. Tanggapon mo, Nay, ang fresh flower bouquet from JFS Petals and Services na igwang 20,000 pesos. Nay, sige po, Nay. Very emotional si Nanay. Sige, ikot po ka mo, Nay. Sige po, Nay. Nag-irikot, Nay, luloy po. Sige po ka mo, Nay. Sige po ka mo. Sige po. Nay, tanggapon mo po ini Nay fresh flower bouquet ini po. Salamat sir sa deliver nindo. Iyo po, may problema po. Ali po yan, ma'am, sa mga mahal nindo po, ma'am, sa buhay. Salamat. Siyempre, dahil makukumpleto ang may birthday kung dahil po sa makakatanggap ni Happy Birthday, Sash. Yeah. Garo sa nang ganing budget. Miss Pam... Nay, garay ka na inang ganang Miss Lola Pamplona. Miss Pamplona Lola Edition. Yan, Nay. Iyo po, Nanay. Pila ba ka mga... Iyo po. Nanay, sana po na-surpresa mi po ika sa ano po. Na-surpresa mo po. Sabi dapat, sorry na lang. Iyo po, Nay, may pong problema, Nay, kung ano po. Day ka man po papabayaran ni Sir Nolan at mga mahal dito po sa buhay ng dosing yun po. So, ngunyan po, magadang tapo lamang ni limang ano po, dikit na mensahe po ang sayang pamilya. Akin mo, Nay, nanyaon po dito.
Nay, ano po, short message lang po. Digin na po kamo. Digin na po, Nay, digin na. Anong pangalan niya, Nay? Ninita, sir. Yan, Sir Ninita. Si Ma'am Ninita is aki po ni Nanay. Sige po, mga short message lang po para si Nanay. Okay po. Ma, happy birthday po. Sana po ingatan mo sa diri mo. Kada ako pang birthday mag-abot sa imo. I love you po. Yes. Very, very short message pero very makadamdamin po yung birthday po. At yung isang halik po ng isang anak. Sir, ngunyan ko lang nararasan. Iyo po, Nanay, deserve mo man po ang makaranas ng araw kay Niyo. Simpleng bagay pero po, Nay, paano ng pagmamahal po para sa iyo mo. Tama po, Nay? Salamat, sir. Tama. Iyo po. Very emotional si Mami, kahit sino naman magiging emotional. So para ingin ng isa pang mensahe ang galing sa isa pang anak ni Nanay. Sila ni. Ang tabi! Si Lani daw po. Request po ni Nanay. Dakot ako, sir. O yan pa, may manugang, may mga akit pa. Iyo po. Si Ma'am Lani. Lani. Gusto ko anas man magtararam. Iyo po. Gusto Lani, Nanay, gabusta po magkararam. Pero Nay, sa aga kita matatapos, okay lang? Sila ka mo magkukusto. Iyo po. Digi po kami, Nay, mapangot ko, Nay, may pong problema. Pero kung gabusta po papatarabot pamanggihan, Nay, digi pa kami. Ay, mo yung Sige po, may problema dyan, Nanay. kayong problema. Ay, apo namin na po si Nanay Lani. Digi ka na po, Nay. Happy birthday po, ma. Parahay ka lang, Perme. Wow, thank you po. Very short po yung mga message po ng mga mahal natin sa buhay. Ang sabi niya lang po, magparahi lang daw po kami. Nagkamakulo. Iyo po, magpakusog po, Nay, para po every year po, Nay, nyaon po kami digi para sa presyon. Salamat, sir. Opo, masingil po kami sa ibang po. Opo, tapos, Nay, hindi po may nagkauman pong po, mensahe po sa imo. Hi po ma! Surprise! Happy birthday po! Mag-ingat ka Permi. Miss mo na po ika. I love you! Bago ang lahat, please subscribe my YouTube channel. Sagabos, happy birthday po, kuma. More birthday to come. Ingat ka po, Permi. Stay healthy. Hindi ka po pa-stress. Ayos lang kami, Igdi. Sana ayos ka man dyan. Ingat, Permi. Love you. Happy birthday. Yan na, 1, 2, 3. Happy birthday po, ma. I love you. Happy birthday po, mother. Dahil magparakonsumisyon, mag-ugmango niya na kaandawan. Kung mairin sa rong kahon lang, alo ko naman si Madi mo dyan sa katain mo. Tapos si agumon mo, sabi kong agumon mo, alo ko naman pag nahiling mo, pag nagpaparaloya-loya dyan sa tinampo. Bye! Happy birthday po, ma! I love you! Happy birthday! My boy! Say hi to po, ma! Po, ma! Hi po, ma. Happy birthday. I love you po. Ingatan ang kalusugan. Magkakaning dakol. Sana Permi kang okay. Masigla. Healthy. Siyempre po, padak natin mo ika. Kaya mag-iingat ka, Permi. I love you po, ma. Happy birthday. See you soon. Enjoy your day. Special day. Ma. Love you. Hi, Puma. Happy birthday! We love you. We love you, Mama. Hi, Puma. Happy birthday! We love you! And then, Hi po ma, happy birthday po. Sana pere-perme kang maugma. Magparahay ka po dyan. Next year po maurulian na kami. Mahirilayan po ita. Happy birthday. I love you so much po. Ayan, Nanay, isang palakpakan naman po sa lahat po na nagbigay po ng mensahe. Nanay, kahit po wala po dito yung iba niyang mahal sa buhay, pero naparamdam niya pa rin po sa inyo kung gaano po kayo kay special sa araw po ito at sa mga susunod pang mga araw. Kasi dahil Nanay, ikaw po ay isa naging dakila
dakilang ina at dakilang lola po para sa lahat. At alam naman po namin yan kasi nanay, kung hindi ka po special, wala po kayong ganito karaming tao po nandito po sa venue po namin ngayon. Ano pa yung mga sabi niyo, nanay? Masasabi ko, salamat sa mga atik ko. Nangigiram mo ba man sa... Sana maglawig pa ang sa ilang pagirunong sa mga kaya sa inangal ko man sa Diyos na maglawig pa man ang buhay ko para yung pamalaki sa iyo. Pagkari ko pa man kamukapos mga ako. Yan. Palakpakan naman po para kay nanay. Very emotional si nanay at kung nakikita niyo nanay yung lahat po ng mga apo at mga kamag-anak niyo po dito, yung mga nagmamahal po sa inyo, very emotional po sila at umiiyak din po sila ngayon. Kasi alam po natin na si isang dakilang ina at lola po ang nag-birthday po ngayon. At yung wish niyo po nanay ay isang wish din po ng GFS Petals and Services po sa inyo na mahabang buhay at mahabang buhay din po sa mga anak at apo niyo po para makita niyo rin po yung mga next generation. Siyempre, so live na live pa rin tayo dito sa Pamplona, Camarines Sur. At hindi makakompleto ang isang birthday kung hindi natin siya handugan ng isa pang awitin. At magbubulaw na ng candle si nanay mamaya-maya lamang. Kaya't samahan niyo pa rin kami para pumasok sa bahay ni nanay para surprisahin siya at bigyan ulit ng paglow ng candle. Sige, birthday po. Ayan, live na live pa rin tayo sa loob ng bahay ni Nanay Elisa para po i-celebrate at ipagpatuloy po yung segment itong birthday niya po. Siyempre, hindi makukumpleto ang isang birthday ng isang nanay kung wala po siya customized cake na sabay-sabay po nating kakantahan. Ready ba kayo dyan lahat? Okay, in 1, 2, 3, happy birthday to you! One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Nanay, close your eyes and make a wish po. Close your eyes and make a wish po. At i-blow niyo na po yung candle. Ano po yung wish ni nanay ngayong birthday niyo po? Salamat. Ay, ito na sa TV na tayo. Salamat sa nagpadala pang birthday ko. Gabos na mga akin ko. Mahal ko ka mo. Salamat. Very emotional si nanay. Sige nanay, blow your candle na po para po matukan na po yung wish niyo po. Yay! Happy birthday dyan. Pero hindi lang yan nagtatapos yung sorpresa po namin, nanay. Kasi sa may wagang cake na ito po, meron po nakatago. So, nanay, tulungan nyo lang po ako. Hatakin ito. Hatakin nyo lang, nanay. Sige po, nanay. Hila lang po ng palapakan. Sige po, nanay. Hila lang po ng hila. Sige po, nanay. Sige, hatak lang po, nanay. Hatak lang po ng hatak, nanay. Hatak lang po ng hatak. Palapakan. Sige pa, para mas malaki si nanay. Sabi nila na walang 1,000. Sige na lang, nanay, tanggapin niyo po ang 5,000 pesos. Once again po, happy birthday niyo po. So, last message na lang po sa lahat po na nag-impresa po sa inyo. Sa lahat po mga taong mahal niyo po sa buhay na nandito. Ano po yung nanay, ano po? Last message niyo po. Last message niyo po. Last na po mensahe. Iyak mo sa nanay. Sobra talaga. Sobra talaga ang pagpapasalamat. Mami, pasaway pag muna ang wire po. Pag nawaraan na. Sobra talaga sa pagpapasalamat. Sa inyo pa nga ang tanang deliver. Kami na sobrang pagpapasalamat ko sa inyo lang ang
Opo, sige po nanay. So sabi na po ni nanay, maraming salamat daw po sa lahat po na nagpadala. Si Sir Nolly at sa lahat niya pong kapamilya na wala ngayon pero po ay nagbigay po sila ng effort para po sa kayo nanay. Wala daw po masabi si nanay kundi ang maraming thank you po sa lahat na nandito at sa mga wala po nandito. So palakpakan po natin. Nay from Jeffers Petals and Services po, we would like to extend your happy birthday po sa inyo ulit. So para malala ni nanay. So mula dito sa Pamplona, isa na naman nanay ang na-surpresa natin sa Car Truck Surprise. Kaya sa lahat ng gusto mag-Car Truck Surprise, please message us on Jeffers Petals and Services. So sa muli ako si Kuya Gibbs, ang Mama's Boy Vlogger ng Camarines Sur. At magpapaalam na at sa muli nating video, may bala po. Okay po na. Night flying kiss, 20 sa'yo. Bye!